Alright, magandang umaga mga KaMotz. Mga KaMotz dyan, mga papuntang trabaho. Oo nga, hindi nga live, pero you know, give or take lang, di ba? Oh well, papunta ko Marikina, which is sana hindi ako sitahin, pero may update ako dyan sa news na yan. Sabi daw nila ang Good Rider sticker medyo suspended muna dahil ano raw, basta sinuspended daw nila mukhang malakas yun backlash dyan sa gagong good rider rating. Kaya eto, papunta Marikina. Kung saan yung Good Rider sticker, paano kala na gusto nila iluntad. Pero yun nga, punta yung Marikina. Pag may panahon, punta rin ako Marilake. Sabayan ko na, di ba? Pero may training lang ako sa Marikina lang kasi. Kaya kailangan nandun ako para may matutunan. So ngayon, nasa Quezon Avenue ako. Sabi ng Waze app ko, gamitin ko raw Quezon Commonwealth instead gamitin ko Kamyas route. Kaya yun, kaya nakikisiksikan ako sa QAV. Kasya pa ako? Kasya pa? Di yata mas kasya pa ako dito. Sige nga. Mukhang kauulan lang dito kasi halos lahat basa Sana hindi ako mabasa. Tapos yung ginagamit ko GoPro case, yung open case, yung skeleton case ang tinatawag nila, para walang fog. Nakita ko yung last episode ko, putik, nagka-fog. Maski yung eksperimento ko ginamit ko yung experiment ko, wala. Yung sinasabi nila, do it yourself. Okay, next time susubukan ko naman ng mas makapal na tissue. Yung una, ginamit ko lang yung 7-Eleven na tissue wala. Nag-fog pa rin. Kaya ang susunod kong tissue gagamitin is yung yung ginagamit sa mga resort sa probinsya. Kaya ganon. Ayaw takot tong ito naka-scooter Ako nga sisingit dito. Tignan. May parang small big bike dyan sa harapan ko para may Duke 390 dun tignan natin. Mahahabol naman natin yan sa aking kakayahan. Ito, big bike commuting lang. Totoong big bike commuting, hindi maxi scooter, hindi naka-Kimco exciting 400. Ayun, siksikan kasi mulan. Pag mas basa yung kalye, mas tangay mga rider, mga driver. Putik, sila ngayon 4 ang gulong Sila pa yun nagbabaka, takot ako sa ulan, madulas daw. Mas nakakatakot pag naka 2 wheels ka, diba mga KaMotz? Lalo lang kapag yung gulong mo medyo upod na, patay. Paktay pag na-tsempohan ka. Talaga mga maliliit motorsiklo. Kala mo kung sino sumingit kakaingit. Ang goal ko dito, habulin ko yung 390. Syempre, you got to challenge yourself at every moment, diba daw? Kaya yun ang challenge ko na yun.
Habulin ko yung 390 nandun sa kalayuan, sa kalawakan. Paano, pasingit-singit lang. Maski naka big bike, pilitin pa rin. Elliptical road na tayo, Quezon Circle. Ito yung kinatatakutan ng mga driver na gamitin dahil halos free for all na nga dito eh. Rambulan na, Battle Royale. Ano yan? Duke 390 ba yan? Ay hindi siya Duke 390. Mukha lang. Oh well, kala ko Duke 390 eh. TFX daw. Ano kayo brand yung TFX na yan? Oh well. Yun. Okay masaya yung rambulan dito sa sa elliptical road Mas mahirap pag may kasama ka, pag mayroon kang pillion, may pasahero ka sa likod, o kaya pag angkas rider ka. Basa yun bakal nila. Yeah, Commonwealth na tayo. Kung mas masikip yata ang Kamyas eh. Kamyas tapos Xavierville. Tapos sasabihin daw, tandas ora daw, sabi ng Waz. Sabi ng Waz eh. Sige, di tandas ora. Papunta sa Broadcast City at Celebrity Sports. Basa dito Sariwang kabasaan dito Ingat-ingat lang, doble ingat lang. Magtatanong lang ako magsha-shopping lang ako. Kailangan ko ng bagong gulong sa aking motor. Ang hinahanap kong motor yun, kinakaguluhan na yun ng Amerika tsaka ng Europe. Ang tawag ng gulong na yun is Michelin Anarchy Adventure. Bali siya, yung gulong na yun is kinatatawagan nila mga 80-20 tire. Pwede siya sa lubak-lubak, pwede siya sa sa graba, pwede rin sa mababang buhangin. Tapos ang kagandahan dyan, long lasting tire siya. Meron siyang different compound sa tatlong bahagi ng taas ng gulong. Kinakaguluhan na yun ng mga Amerikano at saka mga Europeo. Kasi magandang gulong yun. Maraming gusto doon sa Anarchy Wild, tsaka doon sa Anarchy 3, Anarchy 4, pag ganon. Ako gusto ko medyo rugged ang gulong ko na Kasi sabi ng mga bistro owners sa buong mundo, itong gulong ko na yon, Battle Wings, basura. Hindi tumatagal, madali maupod, hindi pa makapit. Kaya loose itong gulong ko. Buti paupod na siya, kaya papalitan ko na siya. Kailangan ko na palitan. Okay, ganda ng liko ng Altera na to Ito, papunta na tayo Katipunan Avenue. Semi C5. Hindi na ba ganun kasikipan Medyo okay pa naman Ay, hindi pala. Tignan, kumpul din pala. Okay, wrestling tayo. Mauna ka na. Doon ako sa sidewalk sidewalk technique ko. Ay, di sidewalk, gutter technique. Initial D. Gutter trick ni Takumi Fujiwara. Kung hindi pa kayo nanonood ng Initial D, isa siya sa pinakamagandang car related na anime. Tapos meron pa Wapgun Midnight, Speed Racer, Ex-Driver.
Baka di nyo pa kilala mga mga anime. Itong initial D na to, storya to ng isang patay mali siya na lalaki na inutusan ng tatay para mag-deliver ng tokwa sa bundok. Tinitry sa di niya alam. Yun na nga, mauna ka na nga si RB. Pribilehiyo, gago. Di alam ng bata, yung bida, na tinitrain na pala siya ng tatay niya na magiging isang matinding mountain racer. Para Cannon Road, nung sinauna. Kung sinong hari ng Cannon Road, ikaw na yun. Kung sinong hari ng Antipolo, ikaw na rin yun. Parang ganon. Kaya yun, ayoko naman sabihin yung buong storya, pero panoorin nyo lang. Initial D. One Gun Midnight naman, ano naman yun? Pangrektahan yun. I bet yung pelikula niya, yung live action movie niya, shooting sa Rizal. Kaya ayun, it's about a guy who's a street racer na sa Tokyo skyline. Tapos nalulun na siya, nawala na siya ng kaibigan. Para makuha lang to isang kotse na sinasabi may sumpa yung kotse. Kaya yun, mula nun, yun, pagaling siya ng pagaling. Kasi sabi, may topak daw yung kotse. May sutil yung sasakyan. Kaya, ayun. Hindi ko na rin sa-spoil yung story na yun dahil very straightforward naman yung storya. Tsaka medyo mabagal yung development, pero maganda yung kanyang maganda yung quality, Kaso hindi ka sumikat dahil hindi naman pambata ang One Gun Midnight siya pang young adult siya. Hindi katulad ng Initial D, pwede pang hindi naman pang bata, pang binating, pang binatilyo. Sabi raw, si P. Garcia Sat. Okay, sige. Buti, kakala ko truck ban. Ang dami truck. Tama ng anime muna. Kung gusto nyo mag-usap ako about anime konti, sabihin nyo lang sa comment sa baba. U-turn ako. Gagamitin ko yung iskinita. Sige. Yun ang gagamitin ko. Hindi na ako hindi na ako magmamarcos highway. Sinasabi ni Wazay ko U-turn daw. Sige. Gawin ko na. Kung makakabilis, diba? U-turn pa tricycle. Kung kasya ako, U-turn na rin ako. Bibilis nila Dito lang makapag U-turn. H. Ventura daw, hindi Ace Ventura. Saan yung taxi? Okay. Di kanan ako dyan. H. Ventura daw. Okay, sige. Lagi ko ginagamit ito, pabalik, hindi papunta. Maambon Delikado to Hindi ako naka-rain gear. Tapos naka-skeleton pa yung case ko. Pabilisan ko na konti. Medyo maambon, kaya medyo tataranta na ako Wala ko rain gear. Tapos naka-skeleton case pa ako. Tek na yan. Bilisan ko lang. Sana patak-patak lang to, hindi all out ulan. Ay, dito pala. Ayun. Paligaw-ligaw kasi never ko pa nasubukan itong rota na to Ginagamit ko to pabalik, papunta galing Marikina. Pero papunta Marikina, di ko pa nagagamit to. Nako, may humps. Oops. Ay, Katipunan extension daw. Sana may lalabas ako dito. Pero sabi ng Waze, tiwalain ko lang Sige. One way pala to. Kaya pala So far, mga nakikita ko kotse galing Marikina, hindi naman basa Kaya medyo optimistic ako. Ayan, yung bias na yan. Putik basa. Yung Elantra, yung accent niya, ano ba yan? Reyna.
Hyundai Reyna na gawa China. Hindi basa din. Kaya okay na. Oh, ito tatlo. Tuyo. Kaya happy pa rin. Happy. Ito matinding hairpin to. Ano lang. Alalay lang. Oh, tingnan mo oh. Ipit na yun ano. Hairpin, tingnan mo oh. Pwede pang drift. Kung meron ako drift car, babalik ako dito. Ito, papracticein ko to. Ito, consecutive hairpins daw. Tingnan mo oh. Ito mo, gano'n ka ba? Ipit oh. Grabe. Sarap yan. Lalo pag gabi na. Pwede mo i-drift yun ano mo. Lagyan mo lang yung silencer para hindi magising yung mga tao dito. Tapos mag-drift ka lang dyan. Medyo ano pa rin. Medyo madulas yung kalye. Kasi sariwa sa ulan eh. Kaya ingat-ingat lang. Huwag magloloko. Huwag magkamote. Yung isang klaseng KaMotz. Huwag ka maging kamote, mga kamotor. Makitid siya pero magaang siya. Hindi katulad ng JP Rizal. JP Rizal nakakapundi rin minsan eh. JP Rizal sa Makati ha. Daming JP Rizal dito sa Metro Manila eh. Meron JP Rizal sa Marikina. May JP Rizal din sa ewan ko saan pa. Sa Quezon City din. Well, ito may ito pupunta natin JP Rizal. Malapit sa sa Marikina na to. The land of the good sticker, good rider sticker. Kung papatupad nila. Buti na nila. Natigilan nila. Okay. May traffic enforcer. One way singit na ako. Kayahin ko si KaMotz dyan. Yan. Talino ni KaMotz Di ko alam yun Syempre, baguhan motorsiklo ako Kaya hindi ako masyado Hindi pa ako expert. Newbie pa lang ako sa pagmumotor. Oh, may dulas na putik. Literal na putik. Na nakatenga dyan sa after ng humps. Maganda to village na to. Tingnan mo maluluwag yung lote. Pero public road daming pwede tumawid dito. Mabubuti at masasamang elemento. Nako, sobra. Ayun, commute lang. Medyo na late lang yung upload ko doon sa July 31 ko. Dahil buti ang daming nangyari between those. Kaya in-upload ko na yun. Ina-upload pa lang yun yung July 31 ko by today actually. Excuse me. Pag uwi ko mamaya nakapost na yun sa Facebook. As of this recording nakapost na yun sa Facebook. So panoorin nyo yan. Nakakatawa. Diniscuss ko yung dalawang balita tungkol dun sa about motorcycle discrimination sa Marikina at La Union. Kung gusto pag-usapan ko mga motorsiklo na type ko na gusto ko sakyan one day. Ito mga motorsiklo na to di ko pa nasasakyan ever. Kaya curious ako. Gusto ko sakyan, taste test ko lang, bigyan ko lang opinion on recording, diba? Ito yung mga motorsiklo na to. Yung una, yung pinakita ko noon medyo malabo nga lang noon July 31st video ko. Yung TBS XL 100. Curious ako kung how does that bike ride for a 33,000 peso motorsiklo?
Gago tong Everest Curious lang ako kasi hindi siya e-bike, mukha nga lang siya e-bike, pero putik, lihitin mong motorsiklo siya. May Miata MX-5. Lihitin mong motorsiklo, yung TBS 100. Ang kaganda sa kanya, 33,000 pesos, man. At saka, yung reliability niya, yan yung parang yung Toyota Innova ng India, o kaya NMAX ng Pilipinas. Halos lahat meron sa India nun. Kasi ginagamit yan, hindi lang pa pasahero, pagkarga pa. Malakas ang batak niya, 1-speed lang transmission niya Kaya nga tinatawag automatic kasi isa lang speed niya. Hindi naman CVT katulad ng ibang scooter. Ano siya talaga? 1-speed transmission talaga. Parang e-bike. Tapos yung pangalawang motorsiklo na gusto kong isakyan, na hindi ko pala sasakyan before, is yung Yamaha SR400. For some reason sa States hindi pinapademo yung bike na yan. Kasi I think kasi masyado siyang old school. Kickstarter siya, hindi siya push start, old school pa rin. Tataka nga ako hindi naman kamahalin yung motorsiklo, pero nakakapagtaka na bakit hindi pinapa-test ride yung SR400 sa States. Nakakapagtaka. JP Rizal ng Marikina. Yan ang gusto ko dito sa Marikina May bicycle motorcycle lane dito. Bawal counterflow dito, men. Di ka makakapag-counterflow dito dahil ang ganda ng lane dito. Diba? Si Mr. K-pop nagte-text. Yun nga, Yamaha SR400. Meron sa States to, meron din sa Pilipinas. Isa siya sa pinakamagandang sinasabi nilang beginner's bike kasi maporma siya, pwede mong gawing scrambler o cafe. Pero for some reason wala masyadong fanfare yung SR400 kasi hindi masyado pinromote yung motorsiklo. Kaya wala ko nakikita sa States at sa Pilipinas yung bike niya. Oy. Tapos yung pangatlong motorsiklo na gusto ko i-test o test ride man lang is yung mga tricycle motorcycles. Barako, TMX, mga city something ng Honda. Gusto ko rin i-taste test yung mga yun, mga ginagamit ang pang motor, mga YTX yan. Gusto ko malaman kung paano sila sakyan in general. Ganda na scooter niya, nakabubong pa. Yung mga pampasadang motorsiklo, gusto ko subukan yan. Anong feeling pa isakyan ng mga pampapasada ng motorsiklo? Yun nga, Barako. Tapos ang laki pa ng makina ng Barako, 175cc. Curious ako dyan sa bike na yan. Tsaka yung mga TMX na yan. Ang TMX na yan, ano na yan, parang Toyota Hilux ng mga motorsiklo. Tapos pangapat, panglima, bahala na. Yung tricycle alternative vehicles, yung Piaggio Ape, Bahajari, tsaka yung meron isa pa, TVS kalimutan ko yung pangalan ng TVS. Gusto ko sila i-compare. So isang Indian, actually parehong Indian, tapos isang Italian. Gusto ko subukan yung mga tricycle alternative motorcycles na yan. Of course, sikat na yun ng Bahajari. Yan yung tuk-tuk ng Thailand. Ano ba yun? Yun, ano pa to? Yeah, kaya gusto ko ano yun
Mas maganda, gawin ko direct comparison eh. Lahat silang tatlo nasa isang video eh. Tapos hatakin ko si Angelo, si Iñaki, kung sino makilala ko motovlogs. Gusto ko magkaroon ng judge panel tungkol doon sa mga tricycle alternative motorcycles. Tapos up next din, ang gusto ko sakyan yung mga small big bikes like the Kawasaki Dominar, yung CF Moto 400 NK, yung mga zone test din, pwede rin. Pero hindi naman siya big bike categorized as big bike kasi 350cc lang zone test eh. Pero yan, yung CF Moto na yan, gusto ko subukan yan. Mga small big bikes na wala sa States. One day pag may credentials na ako. Isa pa gusto ko rin test ride din, yung mga malalaking Japanese muscle bikes. Yun Yamaha B-Max. Yun, hindi lang Japanese eh, mga non-American muscle bikes. Yun dapat non-American muscle bikes. V-Max, Triumph Rocket 3. Yun, gusto ko sila i-taste test. Maski mga dabuhalang halimaw mga yan. Tek na yan. Wala Triumph sa Pilipinas, kaya my only chance to ride that bike is in the States. Unless if yours truly mag-distribute ang Triumph sa States, sa Pilipinas, maganda yan. Ay, ayaw ni Manong. Pinagbibigyan ko na siya. Ano pa yung mga motorsiklo na gusto ko sakyan na hindi ko pala sasakyan? Yung isa sa paborito ko scooter of all time, yung Piaggio Vespa 300 GTS 300 HPE. Gusto ko siya i-ride. Alam mo bakit? Simple, maxi scooter power in a regular scooter size. Saka makikita ng ganon. Ang dami mong mabubulabog na small motorcyclist dyan, mga maliliit na KaMotz. Isipin mo, may papatol sa'yo naka Raider 150, tapos dala mo yung 300cc na Vespa. Sigurado iwan yung gago na yan. Ay naka mga KaMotz, sayang medyo yung utak ko nasa ulap like na yun. Isa sa mga ulap na yan, yung utak ko nandyan right now. Tapos of course yung mga Kamote Kings, Raider 150, yung mga mga XRM. Yan, gusto ko sakyan yung mga yan, mga Kamote Kings, mga hyper underbone ng mga tawag nila dyan. Gusto ko subukan yung mga yan, kung anong feeling maging isang Kamote King, diba? From a big bike perspective. Yan, Suzuki Raider. Yan, gusto ko taste test yung mga yan, mga Kamote Kings. O sige, medyo malapit na ako. So sana na-enjoy nyo yung video ko. Please subscribe, ring the notification sa YouTube. Follow nyo ako sa Lapid Vlogs, sa Instagram, at dito sa Facebook din. Malapit na ako, kaya kaya mga KaMotz, sa ulitin ulit, sensya na kapag medyo brain part nautot yung akin utak, hindi masyado gumagana. Ang aga kasi it doesn't look like kala mo palubog ni araw, pero tingnan mo maulap. Tignan. O sige, so ulitin na lang ulit, another second episode of my Taglish vlog series. Sige. Kaya ayan, catch you guys later na lang. Salamat mga KaMotz. Peace out. Nasakot ako sa ulan. Puiset. Di ako pwede tumayo. Puiset. Mababasa aking pantalon. Mababasa rin GoPro ko.